So guys, i-close natin ito kasi may bugs. Yan. Balik ko lang yan siya mamaya. Yan. Muna ngayon. Hello you guys. Good afternoon. So, lalabas lang ako kasi andito ako sa labas para mag-brush ng carpet doon. Yan, nasa ground. So, laban ko lang siya kasi para maibalik doon sa loob ng bahay. Yan. So, ang gamitin ko itong panglinis at saka brush. Yan. Maglabat tayo. So, hanapin ko yung hose. Yung hose kasi I need a water. Andito. Sa loob. Andito ako sa garage. So, ito yung hose. Yung hose, parang ano siya. Yung ahas. This looks scary. Yan. Dinadrag ko. Trabaho tayo guys. So, ito try ko. Hirap. Lagay ko kayo dito. Saan ko kayo lagay? Dito. Ang hirap guys na walang tripod. Okay, it works now. So guys, natapos ko na yung laban yung carpet. So balik muna ako inside kasi may laundry din ako doon. Dalhin ko to ulit. Lagay ko yun dyan. Yan. Good morning, you guys. It's so pretty out here. We're at the back porch.
our cat over there. I think that's a squirrel. Making noise. And the carpet I washed yesterday is still wet. Oh well, no, it's a little bit dry now. Ayan.